Welcome to Snake Princess Adventure. Karon laag na sad mi. Da show pa. So anong meron? Rice po. Rice po. Sige. Kasi mga guys. Oops, di ko pala nasabi kung saan kami pupunta. Bisaya Squad is going to Manila. Laisyo, di ba? Welcome vlog, yo, what's up vlog? I vlog. Yo, vlog. Kasi nagbaon ng rice. Sino nagbaon ng rice? Ayun, bawon tayo ng rice para may energy tayo pupuntang Bagyo ba? Ay, bro. Punta na tayo ng Manila. Hi. Punta na kami ng Manila. Inches later. Nasa na tayo? Andito na tayo sa Manila. Wow. Saan ka pupunta? Sa Baguio. Pupunta ka? Ay, papunta pa muna kami sa Sir Melbourne. Oh, sa Manila muna tayo and then Tapos maghintay pa tayo sa sa kukuha sa atin na ihahatid tayo. oh, diba? Tapos tomorrow pupunta tayo. Ay, tomorrow pa tayo. Tomorrow tayo papunta ng Baguio. Bagyo, yeah. Hay nako. Chismis gihapon bisan diri sa airport. Ay, Tagalog pala. Atot, nahirapan ako sa kalisod. Ito na sa taan. Magbisaya na lang ko Kamu na adjust. Diba girls? Finally, my favorite part. Kainan na. By the way guys, first time akong gumala sa Manila. And mostly sila pod. Diba you? Murag artista Madam, gamas lagi ka. Pwede na mag-ginagawa. Hindi ka kaginhawa, no? Mahirapan ka sa kalisod. Mahirapan ako sa ginhawa. In English? In English? In English? And yes, food is ready. Lafangan na. Amazing kay ni diri guys, kay magkaon ka nga na magkanta. Na si ate ay nangugat na, charot. Dali adra zed kay gimutsa nako. Kada nabuhi sa libre ay. Kalami sa food Thank you di ay Kuis Milbert sa pagdala nimo namo sa Manila. Masuya ma dad. Gutom daw. Gutom.
ay makabilin ng Manila. Ayos to, ayos. Nakatog jud ko sa kabusog ani ay. Sayo sad mi ng matas para sa flight. A few inches later. After kaon and beauty rest, time to laag! Welcome to Ucat! O diba, level up ang katkat? Ito kami sa Ucat and magsusugal kaming lahat. Wow! Ubusan na. Mga feeling kami guys namin kung kada. Ay, mata! Ay, ma'am. Nasaan tayo ngayon, guys? Nandito sa Ucat. Ucat, wow. Anong gagawin mo dito? Hindi ko alam. Hindi mo alam? Mamamasyal lang. Oh, natuwa, uy! So, let's go! Ma'am, magsugal ka, ma'am? Mga sugal na dira tinaw. O, magsugal ka? Dilo eh. Nadikibag-chat. Palibre naman ka pa ni. Ara ka magsugal kaya. Go! Sige! Sige! Kato, ano ba? Sige! So guys, kakain muna kami. See you sa part 2 sa next vlog. Thank you so much for watching. Thank you so much for watching. Gabi ay, basta. Ikaw lang, lakos, di ba?